Unbox na natin to. I spent a lot of time behind bars. Matibay ito ah. Kaya. So ito ay bike repair stand at the same time bike rack din. So 2-in-1. Kabit natin. Paano ba ito ikabit? Hirap ka no? Mga bike ka. Kapigay ko yung dala. Ay, may tornilyo pala doon. Natin lalagay. So ito na siya. Bike rack and bike repair stand. Lagyan natin yung bike natin. So yan na yung bike natin. Pag mag-repair, meron na tayong stand. Tapos, at the same time, meron din tayong bike parking. Diba? Yep. Ito yung stand natin. Pauna ng gulong. So, unbox naman natin yung isang package na to. Hoy, parang tumagas ito ah. Natanggal na sa ano. Pantanggal ng mga dumi at kalawang. Ayan oh. So ito ay chain cleaner naman. Panglinis ng kadena. Nagamit ko na ito dati. Yung naunang order ko. Nagustuhan ko kaya umorder ulit ako.